And welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, so ayun na guys, dumating na ulit yung yung in-order ko sa Shopee na ring light. So ayun, pinakang malaking to. Masaya ako kasi magkakaroon ako ng ring light for the first time. So ayun guys. So ayun, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more videos. So ayun guys, eto na siya. So ayun, ang laki niya, ang laki ng bubble wrap. Ang madami-dami papapot ito kay ni mama eh. Inubusan niya ako ng nakakapag ring light. Hindi na namin pamangkin ko. Ayan, buksan na natin ang ating ring light. Yung in-order ko, dream come true, magkaroon ng bubble wrap. Gago! So ayun, censored na naman ng brand ni mama dun. May ring light na si Iho. Dream come true. Lalo na dream come true pag naka 1,000 subscribers na tayo. Yay! Papag-giveaway ako. Candy. Sambalot na choco-choco. Charot. Wala pong pera. Sana pag... Ayan na. Andito na siya. Oh my God! Hala! Basag! May basag siya guys. Kung nakita nyo may basag. Ayan o. Ayan basag. Pero pwede pa naman yan maayos. Natanggal na siyang tuluyan. Natanggal. Shopee! Hindi nyo inayos. Kakabit na lang natin. Ayun, nakabit naman siya. Nasira. May sira. Bagong-bagong may sira. So, ayan na siya. Ilalagay na natin siya dito sa ano. Ang taas nitong ring light. Mataas yung yung ring light.
One eternity later. So, ayan na siya guys, nakabit na. May sira. Magagalit po sa akin si mama kasi ayun na natanggal. Ingatan na lang. So, ayan, konting ingat na lang. Kasi ayun na nga. Ayan na siya. Tapos, pwede siyang humaba. Papahabain. Ayun. Ganun kahaba. Tingnan mo. Papakita kung ganun siya kahaba. Ganun siya kataas. Abot na yung bubong. Weh! Mababa natin. Censored na naman yung bra ni Mama. So, ayan. Baba natin. Yun na nga. Sa mga nagtatanong kung magkano bili ko dito. Ano? 327 in order ko siya. Kasama na doon yung shipping fee. So, yun. Ito yung lagay ng cellphone. Pag ganito ba yun? Oh, hindi ko alam yun. So, yun guys. Mali pala yung pagkabit ko. Nanood muna ako ng mga tutorial sa YouTube. Inuna kong ikabit tong ano na to. Ito pala dapat ang unahan. Tanggalin ko yun. Paliwanag na ata yan. Ayan na siya guys. Ang ating ang ating ring light with stand. Thank you for watching. Ayan na siya guys. Ang ating ring light. Ayan. Ayan siya. Bang! Basag man siya dito. Basag man, oy! Basag man. Ibuti na lang ay naayos. Nabigit pa rin. So, ayan na siya guys. Yes, may ring light na ako.